Asian Garden. Tapos, ang sasarap, I think, ang sasarap ng menu. So, yan at nandito kami ngayon sa Asian Garden, dito sa may 8th Street. Ito yung menu nila. And binigyan pa kami ng ganun. May menu silang ganito, may menu ganito, tapos may ganito, magkaiba sila, right? Ito kasi sabi namin, first time namin dito, anong masarap. Tapos kinuha nung waiter yung manager niya. Binigay sa amin ta. Dad, mag-focus ako. Wait lang. Pipili muna kami ng aming i-order kasi nga hindi namin kilala tong restaurant na to. Nasa drinks agad ako, I don't know what to order. Parang ang sarap ng Hong Kong style milk tea. Pero parang ang sarap din ng Hong Kong style hot milk tea. Tapos may iced coffee pa. Order lang ako ng soup. Gusto ko lang ng soup kasi mamaya pag uwi magluluto din ako ng ng isda. May sabaw. Papakilin You want all the flavors? Matakaw. Matakaw na bata. Let's order dumpling. Sige na. Pero masarap. Ano napili mo? Check out? Wala, hindi mo rin Ay, nakita dyan. Na-check out mo na? Na-check out niya na pala. Pero pagkatapos Order mo- pa ako nitong yung mixed veggie. Chicken mixed vegetables. Saan yan? Kain yan. Yeah. Mixed vegetables. Okay. Tapos meron na sila mga ganito. Dinner for one. Dinner for two. Mga ganyan. Hanggang sa dinner for 6. Dinner for 8. Ang dami nito. Dami. Nakita ko sa reviews. Parang nag-ano ba sila ng mga party. Ayos Nag-ano pa sila. Nagkikater. Medyo matagal lang siguro dito kasi siyempre lulutuin pa lahat yun. Pero parang babalik pa tayo dad. Ang parang authentic. Mabait yung manager pati. Tapos parang ang dami ko pang gusto Tapos i-try. sabi niya, are you a Filipino? May nirekomenda siya. Pag yun, hindi masarap. Pero hindi parang masarap. Parang basta ang feels ko yung parang, yung parang naga-garden sa Naga na. Oo, parang nag-garden. No? Ay, may patsa pa tayo doon. Kasama nung dim sum. Ordered everything. The milk tea, the hot milk tea. We are hungry, that's why. Thank you. Thank you. He's setting. Thank you. Oh, ang dami. Ba't ganun? Ano yan? Nanganganak Oh, ito. soup. Ito para sa tea. Ano ka? Dapat marunong ka. Bibigyan mo na ito. So, sa tingin ko, ito sa soup. Tapos ito sa tea. Siguro. Tapos baka pagtawanan tayo. Okay. Ito ay... Mama, I Ano? want baby. Ay, Ano yan? Milo? Hindi, iba? milk tea. Ah. Bawal ka niyan. Look at Papa. Ano? Is it yummy? Enough na. Kulang na lang yung pearl. Ay, excited ako. Excited. May hot tea. Akala ko nito kung ano, tea pala. Oh. Huwag na yan buksan. May hot tea. May hot milk tea. May iced milk tea. Ito ang legit na lasa dad. Para sa ito, para sa tiyan, ito, maliit. Yeah. Let's see. Siguro hintayin natin ilang minutes. Ay, may dahon. Tumulo. Ay, sayang. Ay, legit na naman. May mga dahon-dahon. Pero dapat ipaano pa natin dad. Kaya ano na natin para mas concentrated.
Halika na. Kapilay pa sa asawa ko. Oh, tapos may mga noodles. Oh, pwede ko na ba tikman? I'm Sige, excited. lagay mo doon sa bowl mo. Mga gusto yun ni Papa na. Ay. Yes, thank you. Thank you. Oh, thank you. Sorry. It's okay. Don't worry. Where is my foot? Wait. Where is my foot? Grab. So, hindi naman matagal. Mabilis. Mabilis lang. Paano ko kaya ito titikman ng walang ano? Ano? Ang sarap. Sarap. Tamang-tama yun dito sa ano. Ay, Ay, may ang- ano siya eh. May noodle. May noodles. Papa, ito na. Pressure cooker. Hi, it's yours. Do you like it? What's that? So yummy. Yummy, right? I love it. It's my favorite. Thank you. Thank you. Mama, I want this soup. Ang sarap. Nakakaiyak ang ano, init. Mainit masyado. Para siyang ano dahil, basta alam mo kung anong lasa niya. Ang sarap. Ito si Isabel, nakikurahan yun. Okay, so nag-order ako ng iba-ibang klaseng drinks. Kasi hindi ko alam kung kailan na naman kami babalik. So ito yung may ice, ito yung hot. Ay, masarap din to. Tapos mayroon pa kaming regular tea. Ito ba? Okay, let's see. Isabel, tingnan mo si Isabel. Yummy? Is it yummy? It's yummy. Si Yummy. Pero ba't ko lang kutsara, Dad? Ganito talaga. Hingi tayo. Mm. Ito yun ng ano, chicken chops. Tama, chicken chopsoy, no? Parang walang chicken. Ah, meron. Meron. Thank you. Thank you. Ano pa? Meron pa, di ba? Dim sum? Dim sum niya. So, ito. Daddy, I wanna eat na. Can I eat na? Sige. Kutsara pala ganito. Oh my gosh. Paano? Sige. Kain na rin ako. Can you put rice? Napakalambot ng karne, no? Ha? Hindi ko lang kung gutom lang ako, pero Gutom na rin ako eh. sarap. Sarap na. Hindi ko nga alam kung Dito tama yung si Isabel. Hindi ko din nga alam kung tama ang utensils na ginagamit natin. Yun ang binigay nila eh. Yung binigay, sabi ko spoon, no? Tapos habang kumakain kami, nakabantay sa taas. Yun o. Oh. One lang. Ang liit lang ang plato. Or baka hindi lang kasi tayo nagre-request, pero ganyan ba kasi talaga, di ba? Ang lasa, no? Mm. Mapilay ka kaya? Baka. Sana hindi. Natakot nga ako eh. Kumain ng baka eh. Natatakot pero sarap na sarap ako. Tigilan mo nga ako, Marco. Gutom na ako eh. Iba talaga. Ay, may dumating pa pala. Dim sum. Yung squid. Out of stock. Out of. Sold out. Okay lang kasi, kaya kita tinatanong kasi sa Just Fruits meron din nun. Pero masarap kasi sana yun. Kasi legit. I want more. What did you say? I want more. More of what? More this one. Did you like it? Okay. Ganap ako, sabi ko maanghang. Meron pala sa tabi ko. Mama, look, Mama, look. Yes. Look at your face. Chili oil. Chili oil. Lalong nakakapagpagana. Mama, look, Mama. Wakas binigyan kami nito. Clean my foot. Siguro nakikita niyang hirap na hirap ka. Pero nag-i-enjoy na akong Mama, gamitin eh. clean my foot. Okay. Ang lakas niyo sa sabaw, wala nang sabaw. Masarap yung sabaw eh. Masarap din itong pansit. Oh. Nakalasa. Parang ngayon lang tayo kumain ang kalat natin, Dad. Ang kalat natin as in. Itong bata, oh. Isabel kasi napaano rin. Sabi ni Isabel. Gustong gusto niya, oh. So, ang laki. Ang espasyo kasi. Tabi mo yun. Napakarami ng gulay, no?
Pwede natin pabalot na lang yan. Pero itong kanin po mukhang mauubos namin. Marami yun, no? Tapos namin kumain, no? Ulo. Lakas ni Joanna kumain, eh. Ano, kunti na lang yung kanin. Siguro kasi maliit yung plato. Siguro baka. Nakakabitin na. So feeling natin, kunti pa nakakain natin. Kaya kuha tayo ng kuha. Tapos, hindi mo. So then, eat your food. Shoppers. Ito kasi, nag-grocery lang kami sa GAM. Kasi magluluto nga sana si Marco. Kaso, hindi pa kami proper lunch. So sabi niya, dyan kaya tayo kumain. Sabi ko, hindi naman yan familiar. Pero sabi namin, sige na, paano natin malalaman? Try natin. This is a good experience. Silly Olaf. Binigyan na tayo ng container na. Ay, yung mga taba-taba ko sa Sarap yan. Ang lakas talaga ni Joanna sa kanin, no? Ubus na. Wala nga. Tinatry ko na lang ang ubusin, eh. So ano, magtitira ka pa? Ha? Sabi mo sa'yo na yan. Mukha. Libas. Parang ano siya, beef brisket, no? Beef brisket na sa lalito. Nilagyan lang ng noodles. Ano, kaya pa? Yung chop suey ba? Mixed veggie, binalot ko na. Meron pa tila, kain mo na to. Daddy, grabe ka. Ubuhin mo na lang. Yan. May pasok pa ako mamaya. Hmm? May pasok pa ako mamaya. Kaya, let's go na. Anong oras na? Mag-aalas 7 na rin nata, eh. Oras na para magbayad ka. Magbayad na ako. Nakabayad kaya yung $65. Visit yan. Baby, Bell? please eat your food. Busog, Bell? Busog? You want water? Ito water. Yan, at patapos na kami. Ubusin ko na lang yan at masarap tong tea. Tamang-tama to kasi yung yung baka ma-oil. No. Tamang-tama yung tea. Tapusin na lang namin to at punta na kami sa sasakyan. Gusto ko din i-try itong egg custard. May pa last minute na order ka pa. Ayos talaga. Kasi hindi natin alam kung kailan na naman tayo babalik. Bagay. Kasi lagi tayong McDo, Tim Hortons. Hindi pa iba-iba pati pinupuntahan natin. Kaya gusto ko siyang i-try na ngayon. Order ka na. Ito na, chinek out ko na. Chinek out. Confirm order? Yes. Ayos. Masag ba? Yes. That's it. Oh, Joke lang, ubus na pala. wala nang So, custard. sinasabi ata sa atin ng universe, guys, tama na. So, let's go na. Magbayad na tayo. Ha? Magbayad na tayo. Wow. Okay. Let's go now. Ang sayang. Wow, siya magbabayad pero ang wallet pang babae. Yeah, sure for ano. You can touch it. Thank you very much. So, yun busog na busog kami. So, kami ay mahilig lang kumain talaga. Paminsan-minsan sa labas, no? So, yung naman, Mahilig lang talaga kami mag-appreciate ng pagkain. Hindi kami mapili, no? Minsan lang namin hindi magustuhan ng food. Yan talaga is yung pag talagang grabe hindi masarap. Pero so far, na-enjoy namin kahit anong food. galing kasi kami dyan sa GAM, dyan sa Great Asian Market. Tapos natanaw ko to, saktong gutom na kami. Pupunta sana kami ng, ano yun? Center Mall. Dun sa food Yung mga court. usual lang namin kinakain, ano? So, sabi ko, try natin dito. Tapos bago kami pumasok, Sa taas. nagbasa muna kami ng menu, tapos review ng mabilisan. Tapos, syempre, may mga pangit na review, may mga magandang review. So, it really depends on your personal experience. Pero so far, para sa akin, 5 star. Okay yung experience namin. Just because nadagdagan din ng ganda ng service ng Sinisipon staff. na ako. Pag busog na busog ako palagi ganyan, para akong sinisipon. But it's up to you kung magustuhan nyo din siya. Pero ako, I liked it a lot. Sarap. Okay na yun. At
may sobra pa nga, may ulam pa bukas ng umaga. Tamang-tama kasi may Okay. pasok ako mamaya. Paglabas ko, mayroon pang pagkain mamaya. Okay. Yung binayaran natin, Gusto ko yung front camera nito. yung binayaran natin is okay lang din sa amount ng food na meron kami. Yung drinks namin, 3 iba-iba. medyo Nakaubos ko rin. medyo nagluho ako ng konti sa drinks kasi Iba-iba yung tricks. basta kasi nasa restaurant ako kahit nung high school pa ako, ang una kong in-order is yung mga kakaibang drinks na hindi ko usually nakikita sa ibang restaurant. Pero it was both, lahat yun, yung tea, yung milk tea na mainit, yung milk tea na may ice. Lahat masarap. Asian Garden. Pero mas preferred mo yung hot milk tea. Yung no? hot milk tea. Ako yung hot tea. Masarap. Yung iced milk tea, may maumay na effect pero still good. Yeah. That's it. Yes, busog na busog tayo. Busog si na sir. Busog si sir. Busog na busog. Busog si Isabel. Nakita naman sa video, sabi niya more. Masarap kasi yung may sabaw nilang noodle, no? Police kanina. Pulis kanina is Phyllis Navidad. Tapos na yung Police Pasko. kanina. Sa phone. Sa phone, Okay. Oh, sige, bye-bye na tayo. Bye-bye. Oh, say Ay, bye. Isabel, say Bye. bye. Okay, no. Bye-bye. Salamat Parang sa hindi naman panonood. Yun. Salamat.